Hey guys, Mark Dabby here. Today is Wednesday here in the US. It is May 29, 2024. It is currently 11 p.m. So, what um, we're is, dami nag about the process of going here to the US. And the most common thing, bakit hindi sila to process their NCLEX, is number one. Sabi nila, one million to two million pesos to magagastos to come here in the US. That is a misconception. That is not correct. You don't need show money to get here in the US. You don't need one million pesos to process everything. What you need is this. You need to pass your NCLEX. NCLEX is the nurse licensure exam here in the US. You need to pass an English exam. You don't need an hospital experience. A current hospital experience is a big plus para ma-hire sa mga agencies and sa employer. Uh, second thing na nakikita ko na bakit hindi sila hindi sila nagsa-start mag-process ng NCLEX is money problems. um there are... But for me, it's not a morning problem. It's just a math problem because. Mo na lang ganito. Ka na yan, like, uh, registration is $143. And then uh, the exam mismo is $350. So they'll take you like $500. Then. minsan nahangap yung tao kasi sabihin niya 500 dollars that is like 20,000 or 25,000 or 30,000 pesos in the Philippines. Pero kung iisipin mo naman ganito, ang future income mo, potential na ma-earn mo dito sa US as a registered nurses, 300 to 400,000 pesos per month bakit ka manghihinayang sa 30,000 pesos mo? Bakit ka manghihinayang sa 30,000 pesos mo? Second problem. So, third problem is just plain excuses. Um, Pinaka-common excuse na naririnig ko, usually nagchat-chat sa akin is, Mark, hindi ko na kayang mag-take ng NCLEX kasi may mga anak ako. Una. Kalawa, Mark, hindi na ako mga -tech, tech na exam kasi may full-time job ako. Pangatlo. Uh, hindi ko na yata kayang mag-review. Kasi matanda na ako, matagal na akong hindi nag-exam. Or, matagal na akong hindi nag-nurse. Ito naman masasabi ko. When I took my when I processed my NCLEX, I had a full time job in a government. I was a member of the Bureau of Fire Protection. During my days off I During my days off ako ng shift in the hospital. And then on top of that I have three kids and a wife. So I have a family to take care of. Uh, I guess people make excuses because it's easier than actually doing the work to achieve their dreams or to achieve their goal. So basically, yun lang. Gusto ko lang malaman nyo kung anong iniisip ko ngayong araw. <laughs> and, and as always, kakabate ko lang sarili ko. Walang pag sa ko. CLR let's go. I got a big love for Sarili ko. CLR let's go.